Ingat ka nga lang sa pag-drive mo. Ayan, si Kasi. Si Kasi nalaglag. Oo, nalaglag si Kasi. Dahil sa kakaliko. Kanina pa siya nalalaglag. Kawawa naman ang baby ko. Ingat. Ayan. Hello, Manay. Ay. Hello, Manay. Nandito ngayon. Hello, mga Manay. Nandito tayo ngayon sa Pililya. Start na ako ng camping, van life. Hello, mga Manay. Nandito tayo ngayon sa Pililya. So, di ko alam kung nakikita nyo yung mga windmills kasi medyo maliwanag sobra doon. Pero nandito ngayon tayo sa highway para kumain muna. Kasi papunta tayo sa Quezon. So may susunduin tayo. Pero sa ngayon muna dahil nakakagutom, kain muna tayo. Kain na! May nagpapaypay siya ng apoy. Tara guys, kain! Anong handa natin ngayon? Lechon, bangus, hotdog, pancake, tsaka tuyo gourmet. Tapos rices, kamatis. Siyempre, hindi mawawala nakasama si... Kasi! Gutom na ikaw? Kain ikaw fish? Fish, ayaw fish. May bisita tayo. Kasi may bisita ka. Ay, hindi oh. Chu! Hi! Oo, kasi... Hi! Ginagawa mo? Oh, wow, gab. Look, oh. Gusto mo ng taba, oh. Lechon. Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Pangalan mo? Pangalan mo? Doggy, anong pangalan mo? Doggy. Gusto mo? Wala siyang kainan. Uy, anong kailangan mo? Kainan niya. Ito na lang, tissue. May extra pa dito. Hindi! Be, friend! Kasi, friend yan, bibigyan natin ng food. Hi, doggy! Kain na ikaw, dali. Stay, Kasi, stay. Kasi, Kasi, stay. Friend, dapat marunong magbigay. Oh, bebe, sa'yo na yan, dali. Yay! Oh, sarap, oh. No? Stay? Ayaw kumain ng kanin. Dagdagan mo ng fish. Tom, mahal, kain ka muna kasi naulan. Kasi, dapat marunong magbigay ah. Grabe na ubos! Dahil nandito ka sa Pililya, ikaw si Pilyo. Oy Pilyo, inubos mo agad. Yan, ubos. Oh, nilipad pa. Okay, kain muna kami. Dami mo nang kinain ah. Mamaya na lang bibigyan. Baka ito. Yung balat kinain nyo kanina eh. So, yung pinakamasarap. Wait lang! Ano gusto mo, pancake? Pilyo, dami mo na ah. Wait lang, be! Stay lang dyan! Pilyo. Kulang na tayong tubig. Wait lang! Stay! Stay! Stay dyan, bebe! Stay! Stay! Facial wash. Ano to? Sige pa. Kasi, kumusta experience mo? Naulanan. Masaya ka?
Kasi! Kasi! Hey! Masaya ka? Happy? Okay, hello guys. So, nandito pa rin tayo sa Pililya. Nagtumigil tayo dito para kumain. Tapos nag-photoshoot rin kami and nag-video syempre ng vlog. Pero kasama ang palad, inabot tayo ng ulan sa pag-photoshoot. Pero kahit inabot tayo ng ulan, natuwa naman ako sa kinalabasan. Check nyo to. First time namin ditong dumaan papunta sa Quezon. Quezon. Kasi nga may susunduin kami. Kasi usually po dumadaan kami sa may SLEX. So, Skyway. So dito, iwas ng mga toll fee, iwas traffic. Kasi hindi na tayo dadaan sa EDSA. Kung hindi ka nagmamadali and gusto mong i-enjoy yung environment, maganda tong daanan. Actually, dito sa pupuntahan natin, parang kapag ka nag-skyway tayo, nasa 150 kilometers. Pero kapag ka dito tayo dumaan, parang nasa around 125, 129 kilometers lang. So mas mabilis actually, to? mas ano siya, mas malapit siya, pero kasi dinadaanan natin bayan-bayan. Kaya medyo mas okay. matagal siya. Mas mabilis doon kasi skyway. Pero dito, dahil may mga bayan, okay. So tumatagal pala dahil sa ilang mga bayan-bayan, tapos bumibilis naman sa kabila dahil sa may skyway, tapos dito wala. may expressway pala. Pero nga, may enjoy mo naman yung environment. Pagpatuloy na natin ang biyahe papuntang Tayabas, Quezon. So ito na, ibalik ko lang ulit si Waze. Let's go! Ang medyo mahirap lang kasi dito pag gabi, talagang madilim. Walang ilaw, tsaka ano, sobrang liko-liko, sobrang maraming sharp curves. Kaya kung ano na driver ka, medyo nakakatakot kung medyo bago-bago ka. Kasi kaya hindi naman na siya baguhan mag-drive. Sana all! Kasi pag uwi namin ng Bicol, so siya na nagda-drive, naghahati kami pagda-drive. So siya sa may city, from Manila to Quezon, ako naman from Quezon pa Bicol. Pero kahit alin naman dun, kaya niya mang i-drive. Tignan mo yung sharp curves niya. So ganyan siya. Yung sharp curve. Talagang liko-liko. Ingat ka nga na sa pag-drive mo. Ayan, si Cassie. Oo, nalaglag si Cassie. Dahil sa kakaliko. Kanina pa siya nalalaglag. Kawawa naman ang baby ko! Ingat. Ayan. So, papatuloy pa rin yung pag-ulan. Ayan. Puro curve. Puro kurba. Para ako nagdi-drift. Marami ka ditong makakasalubong ng mga nagbabike, nagmumotor kasi ang ganda niya sa biyahe. Kasi una-una, ang ganda ng daan. Hindi siya yung lubak-lubak. Dadaanan natin yung Laguna de Bay, di ba? Ouch, grabe. Yan. Puro curve. Curve Yan, ulit. liko-liko. So, kailangan maingat mag-drive. I love Mabitak. Mabitak, Laguna na? Kaya nga parang mahirap talaga dito magbiyahe ng gabi dahil unang-una wala talaga mga ilaw. Pangalawa, hindi ka makakapagpabilis dahil talagang curve ang mga daan, sigsag siya. Na kaya sabihin pa man na mas maiksi ang daan dito dahil nga naman curve siya, hindi ka makakapagpabilis. Hindi tulad nung sa Skyway. SLEX or sa SLEX, kahit pa mas mahaba yung daan niya dahil straight naman siya, makakapagpabilis siya. And yun na, kahit gabi, may mga ilaw siya. Siguro mas ma-enjoy mo lang talaga dito pag umaga yung biyahe. Kasi yun nga, sabi ko nga, malinis pa yung mga daanan, ang pulido yung daan, mapuno, presko talaga. Tapos yun, marami kang pwedeng, kung hindi ka nagmamadali, pwede kang tumigil-tigil sa mga parang sceneries. Tulad nung tinigilan natin kanina sa Pililya, Sa Laguna na tayo. yung windmill. So, maganda siya. Mga ganitong sigsag parang naalala ko yung sa Saka yung Sa Camarines Norte, may ganito din
na daan sa Baguio. Tapos, kung saan nun, Bitokang Manok. Siguro ang kagandahan nito by experience. Parang gusto mo yung experience yung ganitong daan, Oh, yung others. go ka. Mm-mm. Pero kung siguro nagmamadali ka, and kung hindi naman traffic, SLEX pa din. Oo. Kaya pala hindi siya masyadong dinadaanan. Mm. No? Unless taga dito ka talaga. Kasi ayun, hirap po. And yun pa, kung naninibago Ayan, ka sa bakit daan, na ulit, oh? parang medyo mag-aalangan ka kasi yun nga, maraming, halos walang ilaw, madilim talaga. Oh, madilim. Walang And mapapansin mo halos buntok pa. So, somehow ano ka ng takot kasi kung ikaw lang, kung lalo na kung masiraan ka, paano? mahirap So, yun yung masiraan mga dito. part na, At saka walang masyadong gas, lalo. o yun pa. So, isa din yun na parang kapag dadaan ka dito, mag-full tank ka na. Tsaka prone talaga siya sa sa accident. Kailangan maingat ka mag-drive. Grabe. Batak na batak sa sakyan. Mahirap sa sasakyan, Gab, kung lagi mong dito idadaan. Oo. Ayun, Isa din tingnan yun. mo, usok na usok siya, oh. Ayun. So, yung sinusundan namin, grabe yung usok. Grabe, So, hindi lang usok na pansin sa usok. camera. Pero, grabe yung persang nilalabas niya. So, isa din siguro yun kung maalaga ka sa sasakyan mo, parang kailangan mo ding idaan na lang siya dun sa maayos na daan. Or sa patag. Yun na lang siguro, sa patag na daan. Kasi dito, sabihin man nating maganda yung daan, taas, naman siya, palusong, tapos sigsag, Paahon. paahon. So, mahihirapan din yung sasakyan. Kasi, oh, miss na miss si nanay ni Kasi. Grabe naman to si Kasi. Parang hindi mo nakita si nanay, ah. Mga manay, so nandito na tayo sa ating destination. So sa layo ng ating paglalakbay sa liku-likong mga daan, nakarating din tayo sa destination natin. Natagpuan na din natin ang nawawalang paraiso. Hindi tayo dito, Gab. Ah, hindi ba tayo dito, Nay? Saan ba Hindi. tayo? Doon, sa kabilang kanto. Ano ba yan? Hindi pala tayo dito, guys. So, doon tayo sa kanto pa. Okay. Sa kanto lang tayo nawawalang paraiso. Sige, dito. Asok, Gab. Kain. Salamat po. Salamat po. So nakarating na tayo sa Tayabas and syempre dahil gutom nakikain muna tayo and nagpasalamat tayo sa nagpakain sa atin. So dito din na ang purpose talaga natin dito ay puntahan si nanay. Ay, ano na yun? Sigsag pa yun. Oo. Grabe. Ano, hindi ka yun. Pero madaan doon. Trinay lang po na, sinubukan lang po namin. Tapos namasyal na din dun sa Namasyal Pililya. po sa Pililya. So tikman natin ang buko salad kasi puro talaga buko. So check natin. Sarap po. Talagang no? Sarap Solid. diba? Solid na buko salad. Grabe. Talagang yung tamis niya din eh. Matamis. Isa namang buko, no? Oo. Sa Quezon. Sarap. Quezon natin Prob. papiganan yung Ito yung magaganda sa sa probinsya, talagang ang mga sangkap talagang puro buko, kaya puro gulay. Ay, probinsya nga eh. Oo. Kaya pure probinsya daw, pure probinsya. Huling-huli ka. Kamot ka ng kamot. Kasi ba't ka Kasi, halika rito, ba't ka umihi? Huwag ka mami. Close na kayo. umihi. Ba't ka umihi? Naiihi pa sa ibang bahay. Ba't ka nakaihi? Hindi natin ito ba? Hoy! Kabarubias family, salamat po. Nay, salamat po ulit. Salamat po. Tay, salamat po Opo, sana makabalik. Pag summer. Sige po, salamat po. Ayan po, maulan na naman. So, ayan, nakapayong. And yun, babalik na kami sa Manila.